Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Maya Health and Beauty Tips and mega love shoutout po sa inyong lahat. Gagawa ko ngayon guys ng gold facial oil. Ayan. So mahal, alam niyo naman mahal ang gold na nilalagay sa mukha. So eto meron akong sariling version kung paano kong gawin. So stay tuned guys sa susunod ko pang mga vlog. Ayan, gumagawa ako ngayon ng gold facial oil. So ayan guys, so dahil tapos na ako dito sa gold facial oil, gagawa naman ako ng Kaolin clay oil. Ayan guys. So imimix ko lang din dito ay ang vitamin E at saka vitamin C at yung aloe vera para wala tayong skin disorder, ganun. So ayan guys, pinaghalo-halo ko na at saka yung vitamin E, vitamin C, tingnan natin kung ano yung reaction. Ayan, wala pang reaction. So meron ng reaction. So habang hinihintay natin ng reaction, ipakilala ko muna sa inyo ang aking mga bato. Ayan, si Darna. So guys, mahilig ako sa bato, sa coins, at saka yung mga paggawa-gawa ng mga ganito guys. Talagang ang hilig-hilig ko. So, yan lang, masaya na ako, ganun. So, ayan, yan yung mga bagong babies ko. Ayan. So, ang gaganda. So, ayan na guys, may reaction na. So, testing natin. Ayan, may oil na. So, ayan guys, abangan nyo ang aking mga vlogs at talagang nakakatuwa ang aking mga vlogs. Talagang sariling version ko. At kung tatanungin nyo naman, kung ito ba ay nagamit ko na, yes, malaking yes. So, bago ko nga i-share sa inyo yan, ay talagang sinisigurado ko na talagang nagamit ko na or walang epekto. Sa bagay, tayo naman ay talagang kani-kanya ng kutis, ano? So, para naman ito ay siguro for normal skin para sa akin, ano? So, stay tuned guys at marami pa akong i-share sa inyo. Hindi ako nag-iimbento lang para lang ako ay magkaroon ng vlog. No, ito yung hilig ko. Ito yung gusto kong ipakita sa inyo at ito yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi ito ay talagang kahit wala kang masyadong pera, ay magagawa mo ang magandang kutis. Ganun. So, thank you so much guys. At tingnan nyo naman, parang bulkan na sumasabog. So, thank you so much. And stay tuned sa channel ko guys. Talagang marami kayong matututuhan. Promise. Ayan. So, thank you so much. And babu, kanina pa ako nagpapaalam. Bye! Panoorin nyo guys hanggang sa huli nang hindi ako nagsasalita para makonsentrate nyo. Parang bulkang sumasabog. Bye!